Yun, hello guys. So, magandang araw sa atin. Meron na naman tayong project na dumating. Galing ng Olongapo. So, i-unbox muna natin siya. Ito. I-unbox muna natin siya. Titignan natin kung anong laman sa loob. Yan, sige guys. Tabayanan nyo. Yun. So, gandang araw guys. Ito yung in-unbox natin. Ito. FX Wildcat na MK2. MK2 siya. Tapos pinapalitan ng battle tank. Dating naka-tube tank siya. Ito. Tsaka pinalagyan yata ng pinalagyan daw ng second regulator niya. Bali dalawa na yung regulator nito. Bola lang yan. Yan. Pinalagyan daw niya. So bali double regulator na siya. CF tank na parang 0.5 yata ito. 0.5 na CF tank. Meron pa siyang laman. 220 bars. Yan, 220 bar ang laman. Output siya ng 150 bar. 150 bar yung output niya. Yan. So, papapalitan niya ng ano to guys, ng bat. Ito, bat stock. Kasi nga pangit na siya, putol siya oh. Hanggang dito daw yung bat niya. Ayun o, may marking pa siya. Yan. Hanggang dito daw yung kahoy. So, ito. May project na naman tayong panibago. Buenas mo naman. Mapapalitan ng wood stock. Ito yung original na bat niya. Synthetic. Yun, FX Wildcat MK2. Ang ganda ng airgun niya. Double regulated siya. Tapos naka-battle tank, kaya medyo magaan. Galing pala to kay Sir Thomas de los Reyes ng Olongapo. Pero dito na yung unit mo. Yan, ganda.
MK2 World Cup na battle tank. Hindi ko alam kung saan galing to. Yung pinaka-offset niya na to. In-order niya yata. Okay guys. Ito. Gawa na tayo ng ng drawing ng bat. So, stay tuned. Tingnan nyo, antayin yung matapos para makita nyo yung kalalabasan ng wildcat niya. Okay guys, stay tuned lang. So yan, ito yung niya, bat niya na drawing natin. Bali humaba lang siya dito. Ito yung original niya. Yan. So parang dinugtungan lang natin dito para dun sa niya, sa battle tank niya, para may lalagyan ng bipod. Lalagyan daw niya ng bipod dito kasi kung itong original niya putol dito, walang paglalagyan ng bipod, saka nakalitaw yung battle tank, yung offset saka battle tank naka-expose siya. Kaya pinapalitan niya ng bat. So ito yung papatabas natin. Punta tayo doon kay Boss Jansen. Patabas tayo. So yun. See guys. Stay tuned lang. Papatabas tayo.
2 hours later. So ayun guys, ito na yung ginagawa natin. Ayan. Kalapat na siya. Safety. Ito yung trigger niya. Ito yung gauge niya. Output gauge. Ito yung quick fill. So, nakalapat na siya. Ito naman yung gauge. Yung dito. Yung karga ng tangke. Yan. So, gagawin na natin yung design niya. Design ng bat. Yan. I-design na natin siya. So yun, sige, stay tuned guys. Abang-abang na lang.
Meanwhile, So, welcome back guys. So, natapos na natin tong project natin na FX World Cut. Nagpalit ng ng bat stock. So, ito na siya. Yan. Ito yung output gauge niya. So, yun. So, na Sir Thomas, yung ano mo. Yan. Tapos na natin yung FX niya. Yung batstock ng FX. Ito, may tornilyo dito, saka dito. Tapos may butas din dito. Yung adjustan ng ano niya, power niya. Yan. So, ito, pwede na siyang lagyan ng bipod dito. Ito yung dati niyang tsura nung hindi pa napalitan. Yan. Tapos ito ngayon. Ayan siya. Yan. Ganda ng aspi ng kahoy niya. Ganda ng design. Tapos may rubber din dito. Smooth na magkasaw. Tapos ito yung ano niya, safety niya. So, ganyan safety. Yan yung file niya. So yun. Yung dito na lang naman yung video natin guys. Yun. Sana nagustuhan nyo yung paggawa natin ng FX World Cut na bat. Yan. Sa mga nagtatanong dyan guys, PM nyo na lang ako. Nasa description yung messenger account natin. Doon nyo ako i-PM sa messenger para mas madaling mag-usap. So yun, sige guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.